Hi guys! Sa karong video, we will have an unboxing sa shoes na akong napalit sa Natasha. Alam nyo, hindi naman ako yung ma-shoes na tao, pero lately feel ko na talagang kailangan ko na ng bagong sapatos kasi medyo sira na yung luma ko na sapatos and kailangan kong mag-exercise. And medyo kaya naman ng bulsa ko yung mga shoes sa Natasha, kaya yun, Cora Bells. And isa sa mga shoes na nagustuhan ko is Edhel, which cost, ito, 1,195 pesos. Yun nga lang, medyo expectation versus reality yung kulay niya. As in. Tapos yun, na-inform naman ako ng kasamahan ko na medyo iba yung kulay niya sa reality ko per sa catalog. But since andyan na, hindi naman ako masyadong maselan or particular sa mga kulay ganon. Kaya yun, Cora Bells. So yan, box na nato siya. Sumuni ang iyahang butanganan. Bali, Natasha iyang brand, pero Nathaniel Sports siya. Ito. Yan. Okay, so, itry kong ilalagay dito yung picture niya na nasa catalog. Tapos, yung in reality, ito yung kulay niya. Ito. Tanggalin natin. Ito. So yun, kahit sobrang laki ng pinagkaiba ng kulay niya, still, kinuha ko pa rin siya kasi maganda naman yung design niya. Ayan, lalo na sa personal, okay naman siya. So medyo maluwang siya sa akin kasi size 8 ito, ang aking paa ata is 7.5. So since wala silang half sizes, mas okay na yung maluwang kesa masikip. So ang original price niya is ito, 1,195. So since yun, binigyan ako ng discount ng kasamahan ko, naging 1,050 pesos na lang siya. So, nakatipid na. So, thanks sa discount, Ma'am Virgie, sa uulitin. Alam nyo, okay talagang mga shoes sa Natasha kasi kahit paano talagang nagtatagal sila at medyo subok na ng mga kasamahan ko. So, murag dito tama itong video. See you sa next one. Bye!